the Lord of you. Come on, sing it out. Lagi ang kaya sa ating mga program. Sinabi natin na maraming Panginoon sa Kristo ay naprason. Kaya tayo namin. Ang pinakako, nagkarating ng isang Messiah sa ating mga program. Para sa pagpapala at paglilito ng Panginoon sa Kristo, sumaan ng mga mahirap sa Lord. Ang Panginoon sabi niya, ang Banawe Rice Terraces. Banawe Rice Terraces. Ano ang sinasagisag sa tatlong victory sa Watawa? Tandaan. Maraming kapoy, magalang. Tandaan. Tandaan.